Alas 3 na. Oras ng I-text mo, i-upload mo, i-chat mo. pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! You're so hot, teasing me. Igod ako yan ni Mickey 7 bagay na dapat day mo sabihon sa ago mo maski pakaraw sana. Kita baga ng mga tao, mahilig kitang magkaraw. Pero igod aki mga bagay-bagay na maski pakaraw, day mo dapat mga tugang na sabihon sa imong agom. Ano sa hiling nindo yan? Ano tabi sa hiling doon mga pakaraw na yan? O tod-tod palan, igwa kita mga tugang ki 100 pesos na load para po sa mahiwagang tanog. Mga mga quarter to 4, ha? Quarter to 4, igwa po kita kay mahiwagang tanog. Ano, pakihanda lang at manaw kita ngunyan mga tugang ki 100 pesos na load. Alright? Sabi, day mo da tabi pagsabihan ng agomo na mataba ka. Stoy, mga misis, kamu tabing nagdadangog. Ano, sige, magparangkang kita ngunyan. Kamu tabi na nagdadangog ngunyan. Ano tabi sa iling nindo? Ano tabi sa iling nindo? Ade, nung ka, never mo da tabi mga tugang na pagsabihan ang agumo na mataba ka. Maski da ang mga tugang pakaraw, dahil mo da tabi ng pagsabihan ng agumo, o kaya laitin mo. O kaya ano nga nang tagbikol kang laitin? Ito bagang so, paktatsaran mo an sa imong agum regarding mga tugang sa iyang hitsura. Di ka palang ba, ano, ay ngaya agum, ano na ngaya yan? Ang lawas mo, gari ulod. Ano ngaya? Ang agum, ay wow ngaya si agum ho. Pagday ngayang bado si agum, magayunong ka ngaya paligidon. Gari, ang mga lambi mo ngaya agum, gari ngaya ulod. Saka di ka kaan ko yan ni may pwedeng rapadogan agum mo. Dito na mga tugang pagkarawan ng agumta na agum, ano na iyan? Kung may igwa ka palang ki Coca-Cola body, salamat ngaya agum. Ano ngaya yan? Ay thank you ngaya Coca-Cola body ka palan ngaya. Magayon ngaya ano ay ugari ngaya agum ngaya inkan. Saka di ka na tawi. Nung kamong laiton mga tugang an sa imong agom, never do that. Na siguro, pero deep inside sobra da siya mga tugang na nakukulugan, lalo na po kung igwasan mga, ang insecurity baga sa buhay kitawo, numero 1, pag ang tawo insecure, mapagalon mga tugang tabi ang tawong yan. Nata daw tamay ang tawong linahali ang insecurity, ano? Nata daw tayo nahali yan. Hello? Migo? Dahil na ang tao ba talaga? Bako man perfect? Yung nga ni, pero maski may mga lalaki, nata daw kita, dinali sa boytan mga insecurity, sadi, na-insecure kita, nata daw yan. Siyempre, Milo, yung ano yan, ang tao ba? Oo. Dahil man na
contented sa diri niya. Imagine na, taraman magagumo na gari ulod. Na-imagine mo mangigwang ulod. Medyo Diba? mas balik na mo baga. Ano? Alam ko mataba. Sasabihan mo, maniwang ko na nandiyan ko yung misis. Ay, mare pala, agom. Aram mo maski nga ka ito nga, kandaraga ka hanggang ngayon niya mag-agom na kita. Dahil nga nagbabagong pagkamot ko si imo. Garo, gari mas magayong ganda pagdangugo na di. Ay, bagay. Appreciate mo ka, ma. O ta, imagine yung taraman mo gari siya kwan, gari na siya ulod. Alam na imagine parang ulod na may mga kulit sa Ang ganun pamigo, kung may batas na kaya nga. Ano? May batas na mga pag nagkantsaw ka, matabahong ka na kaya. Yung baga, budo natadaw kitang mga natadaw kitang mga tao, kita ha, may insecurity kita, migo, maski pakaraw. Alibawa, taramang ka, lalaki ka, ano na ngayon, triko ka na, di ba? Nanangalip ba ganun? Katsar. Pero, po. kung i-analisaron mo, migo, ang kaoron mo is talking factual observation. What you see is what you get. Iyo baga, sinabi, ano na nga, ika nga, kalbuhon ka na, natamantay ka, kulog mo kibot, natutuong kalbo ka. Yung nabing sabi namin ko Ang na. ulok mo, gari. Gari na ako minsan ng tao. Ang ulok mo, gari malain ang ulok-ulok mo, Hindi, ikaw sa nagtaraw. Iyo baga, amigo, ano man nagkakakulog mo, Sa, kaya lang, Ano? sabi nga ni, ang katotohanan, amigo, makulog. pero ako, Migo, ipasipara ko na sana yung mga tarawa na yan. Wala man ako ka na, mas kanong sabi, ako sa totoo lang, migo, mas kanong sabi mo sa ko, dahil lamang ko nagkukulog kibot ka yan. Na, ano man po Na naman ka para magkapatid ka magkapatid ko sa sinabi mo sa kuya, di ba? Na baka so na ilisbig sabi mo, totoo sa pag-iling mo, na tama-tama kulog ang buot ko. Di ba? Acceptance na lang kayo po dyan. Yes. So, Once you do not accept yourself, Yeah. igo yan na negative na malo sa diri mo. Yeah. Today man kita perfect migong tao, gabos kita may diferensya, di ba? At ang ani baga, mga artista na nga ni baga, nahiling mo, yaw na ang sa giling mo, pero iling nga. Naling mo na. O to nga ni, parang babae, nagbulagan sa duwa, salbatana. Kaya nga ni, Hay, nako. kumbaga manalangin lang kita na sitwasyon na pilapon. Oho. Kuya, Mhm. kaya everyday dapat, acceptar mo kung, ayun sabi ko, sira-sira. Yes, Whatever will yes. be. Tama, Ayun, tama. Pero kami go, akseptado mo na. Yeah, okay. Mhm. Ika-akseptado mo na. Excuse me. Okay, Migo, salamat. Ano Salamat. naman ni kamapulo man sa So taga Pagkasa? Oo. Di man kimaraot ng panahon. Mamalisyan man kita. Mamalisyan man kita. Dapat, Migo, may sana daiman. Di man kitang ihapot. Mamalisyan kita, Migo. Wala. Dapat. Nararamdaman mo sa nangyayari ko pag may marami. Oy, ang approach, Migo, so daing Malaysia. Dapat daing Malaysia. Yo, okay. Nahinot pang na-develop, Iyo ba ka? Okay, Migo, salamat. Okay. Salamat. Okay. Ano da mga tugang ang dapat na dito pag-ibon sa agumta? Ikadua, ata mister, oy. At sinabi na magdangog sa radyo ko nang pigtatara mo na. Daw gani. Dai mo daa ikukumpara ang linuto niya sa luto kang ina mo, buda kan ama mo. Uy, ngayon agum. Nagkakaong kikisampurado. Tataraman mo sa agum mo ki. Aram mo ngayon, agum, si mama, masiramon magluto kisampurado. Si papa nga na nga, masiramon nga magluto ki, ki linagang baka. Ang pagkakaon mo, linagang baka, linuto ka na mo. Saka baka na. Pero anday ko ipadawag, ang linukay ni Kuya Nemi, the best talaga. O ni si Kuya Nemi, masiramon minagibo ni ki linukay. Yan. Diyan kan, si Kuya Nemi, dumara naman at next, sikilingon mo. Di ba? Never mo dang ikumpara ang luto kan ago mo kumpara sa luto kang ina mo, buda kan ama mo. Nata, sabi digdi, dai siya anago mo daa, wara dyan, sa mo,
para makipagkompetensya. Nagyaon da siya para bumilog nin buhay na kairiba mo. Dapat na ang pagigibo kan agumta, apresyaron ta. Bako nang linuto niya, ikukumpara mo sa ina mo, buda sa linuto, kanama mo. Hello? Hello, amigo. Yes. Speaking of luto, Oh. darong beses, bako masiram sa linuto ni Magic sa pansit. Iyo na Sabi ka nga. mga ake, Iyo baga. bako ngayon masiram ta. Dagit niya si mami Ah. na nagluluto. Pinalo ka mula na, no? May mga aki bagang arog kaya na di. Bako ngayon masiram sa luto, padagit nga yan. Pakahungit ng God. Mama, ano yung luto mo? Gari, dagit ka po. Natang ngayon, ganun nga po, deng namit. Barabadong ka lamang ikutsara kang kanina mo. Ah, Tama yan na. Tama yan na mo ipagkumpara talaga. iyo ba ka? Oo. Never do that Minsan sa na. ibang bagay, dahil mo ipagkumpara ng gumo sa ibang... Nag-agum kami go, bako magikompetensya. Kung nag-agum ka para maging kaiba mo siya sa imong pamilya. Tama? Yan. Yan ang Yan. sikreto talaga. Yan ang Yes. sikreto. Yes, okay. Okay, sige No Migo. matter what Salamat. it Diba? is. Di ba? Nasabutan. Ako nga ni Kuya Nimi, ang sa kuya nga matibay minaluto ko dinugo, aram mo dinuguan. Ang luto ka na mago kang dinuguan Kuya Nimi, supig tututungan. Titutungan tapos sisahog niya, suto bagang batag na luyat. Di man piguba ka ng Kuya Nimi. So batag na luyat, kitok-tok sa radayo tunon ihalo duman sa dinuguan na laman. Masiramon talaga yan. Ito ang pinakaan mga masiram na, tangi ba kayang dinuguan na nanamitan ko, may suka. May suka. Dahil ang ama ko, magibo ko yan ay may kidinuguan. Dahil suka yan, masiramon. Regardless kung iyan na sukuan baga kankuan, so mga bito ka kang urig, masiramon yan. Now, number 3, sabi digdig, dai mo na pagsabihon, nakapareho ka ngaya kang ama ko, buda kang ina ko. Lalo na ngaya kung dagit ka, dai mo da pagsabihon iyan, iyan da, saro da klaseng pang-atake mo sa ago mo. Alat mo na, di ko masabutan ang logic ka niya. Dahil mo pagsabihan ng ago mo nakapareho ka ngaya kang ina ko, buda ama ko. Lalo na ngaya kung dagit ka, atake yun para sa kanya. Halat ngo na. Dahil ko nakukuha ang gusto sabihin kay ni. Kung natatan agumta, dahil ta pwede pagtaraman ki, kapareho ka ngaya ni mama kasi papa. Dahil ko na ko, lalo na pagdagit ka, dahil mo na pagsabihan ka ng ago mo. Sa saro databi yan na klaseng atake sa ago mo. Dahil ko masabutan. Sabang nga daw ako na magpaliwanag ka ini. Dahil ko nakakuya ni ini. Taraman mo sa ago mo, kigari ka nga si ama ko, buda si ina ko. Saro, nataan pa ko na mo nga sa ko. Baka ko sabiyon, di mo dapat sa pagsabihan ta, maka nagluwas, ang pagiling mo sa iya, gurang. Tama ba? Tama ba? O ne, may mapaliwanag. Sige daw. Hello? Para sa po, Migo, ang analysis ko yan, sa negative side, sa negative side, parehas na nga tumukan ama kaya. Gurang naman siya. Tama? Pwedeng yun, pwedeng sa ugali, Yung nga ni ano? na Oo. wala ka, gari mga hurt man ka ng partner mo. Yung man ang ano. Oo. Anyway, basta sarod ano dapat pagsabihin sa ago mo. Kaya may business, may kataram ka man siya na, dahil na pagtaram mo. Yeah. Okay. Avoid confrontation Tama. and provocation. Yes. Pasiring nanduman. Yeah. Okay, Migo. Okay, salamat. Alright. Sunod. Day mo da pagsabihan ng ago mo na day kalamang ayaki pinagigibo, yaong ka lang di sa loob kang harong. Halimbawa ngayon nag-abot ka pa sana, day mo na pagsabihan ng ago mo ki, ano na ngayon, yaong ka masaya sa loob kang harong, day kalamang kiga na ginibo.
Yung manangadano. Mm. Tapos imbagong kan agumo ko yan nimi. Ano pa ka naman sa katabang? Saka pagka di mo na never say this line, sabi. Wala ka namang ginagawa, nandito ka lang sa bahay. Di ka na mo da pagtaramang ka ng agumo, tas sa katotohanan, ang agumta, databi, dakul siyang pinagigibo, na day mo aram, as hindi mo nahiling, habang isa sana sa harong nindo. Yung manang kung nagpara sampila sana siya dyan sa, ano yan, nagpara sampila sana siya dyan sa, ano, sampila. Alam mo naman, jiraw maramon, jiraw mang sampila. Eka ko yan, may aram mo di mo aram. Nagpara sampila, kasi nga di sa harong, hindi kang naginibo. Sabi yun, nagparatukaw. Nagparatukaw. Nagparapahingalo ngaya. Sige sa nang tukaw mo dyan, nagparasampila ka sana. Ikaman nga nga, sige nga, Luis mo. Dadagaman ko yan, Amy. Now, sunod. Day mo na pagsabihan ng agumo, na ika ngaya, overacting, o kaya grabe ngaya ang drama mo. Yan pala natimnaan, nakapanliliit ng pagkatao. Subukang mong unawain ang tunay niyang nararamdaman. Oh. Di mo da mga tugang pagtamago mo na grabe nga, overacting ka. May mga nagmananggal ka ng mga tao, ano nang agum, overacting ka, OA ka. Never do that. Tayan databi mga tugang, nakakapasadit sa sarong tao. Ang pagkatawo niya, minamaliit mo. Kaya data may sabihin mo kayan, intindihan mo na sana kung anon sa iyang pagkatawo. Bako na, overacting ngaya ika, ado ka na. Diba? Oh, next. Dai mo pagsabihan, ang ago mo, danarog kay ni. Ika ngaya ang dapat na mag-adjust palagi para sa kanila, lalo na sa pamilya mo. Taraman mo da sa ago mo. Ay, na. Pipiro tak. Inuman ko na muna kitubig. Inuman kitubig ha. Inuman ko muna kitubig. Di mo na pagtaraman na mo, na ikaan mag-adjust ngayon, parang sa pamilya ko. Di ba? Dapat kayo, taraman mo kayo. Dapat sabuton mo na sa nayan, agom na pamilya ko, tarog iyan kaiyan. Angin ako tabilon. Angin ako para bulang. Ang ama ako para bulang. Sabutan na sa natabi yan agom. Di ba? Yan. Sunod. Huwag kang magsalita ng kahit ano laban sa kanyang pamilya. O, inan magaba. Tama? Tama? Nagkaintindihan kita digdi? Nagkaintindihan kita digdi mga kapingki? Never ka daang magtaram nin maraot kontra sa pamilya o para sa pamilya kan agumo. Agom, sabi kang misis, yan pala na, kamo pala, nalangog ko dyan sa kanto, paghali ko sa saudan. Si papa mo pala, sabi, si papa mo da, haralaba ang kamot. Ano agom? Si papa mo pala da, kamo da, lahi kamong haralaba ang kamot. Simbagon man kan, oy, pasalamat ka ta inagumta ka. Kamu nga ni palanlay, kamong mga para pasalpit. Ano na, aram nino ko ng para pasalpit. Pag sinabing haralaba ang kamot, anong gusto sabihin? Ang haralaba ang kamot, gusto sabihin ko yan ni mga maikit. Diba ko? Bas. Pero pag sinabing kamu nga ni palan ngaya, lahi kamong para pasalpit. Ano yung para pasalpit? Ano ko yan, Amy? Mga parapasam... May nagpapatol sa iba-ibang lalaki o sulbabay para sambay ka ngaya o para pasambay. Araw na tabi ka. Sarong klasing maraot na tataramon iyan. It's a bad word. Diba? Kung tataraman mo da ka nagomo, di ka magtaram nin ano man na maraot kontra sa pamilya kan sa imong agom.
Ano na ngayon agom si papa mo? Pagkaaga-aga ngaya, ang kapot maldos. Di pa nga nga nakakapi, maldos na ngaya ang kapot. Uton sa ibong nakikipuro ka na ngaya kang manok. Ano yan si papa mo? Pabayaan na nga si papa ngaya. Taway edad na, libangan man sa ngaya. Aw dai. Grabe ng ugali ka ni ama mo. Puro sa ngaya, bulang ang piga-asikaso. Dog na nga ni sa bulang, pag 5,000 pampayo. Di ka natabi ka yan. Dapat pamkamutan mo sinda o maski respeto man lang. Siya ang pinaka nakukulugan kung iniinsulto mo ang pamilya niya. Tama? Tapos, mga tugang, pilion mo daan mga tatara mo na dapat gamitin mo sa imong agom para daig ka mo magkaigwanin maraot na relasyon. Oh. Arog ba kita kan? Adi, arog na tabi kita kaiyan mga tugang na mga tao. Ito. Maniwala ka, Henry, si Robin Padilla ang mabuksing? Naniwala ka, Henry, na nakarinta na si Robin Padilla, Kuya Nemi? Nakarinta na si Robin sa boxing? Nagparahilata. Oh, itong nagpara sampila. Nagparahilata. Seksihon Coca-Cola body ka agom, pero ang height mo, pang Yakult. Latoson takang salvatana ka. Oy nga niya agom. Ika pala niya, Coca-Cola body ka. Pero nga ang height mo nga pang Yakult. Bago na may problema kita, Kuya Neme. Pwedeng mabanggura. Tarampagom, tabanggura nung tagang salbatana ka. Ay, nako. Yan tabi, mga tugang ang mga tataramon daan na never mo na sabihon sa saimong agom. Dahil pwede pagpaparataram ka. Nakakakulog ka tabi. Yan. May livery ako, Kuya Neme, pag Saturday. Wala ko. Saro lang ano. Ang mga helang kangatay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alag o pagkaon po nin tawa. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing mo mga tay, kasabay po, nganing mo mga tay, dapat po mga tugang nasabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid, Silimarin Capsule. Ang Liver Aid, Silimarin Capsule, para po sa salud at yung proteksyon ng atay. Yan po may Silimarin na hali sa herb, natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, saro po mga tugang na antioxidant na garantisadong nakapagtatao nin enerhiya, asin nakapagtatao po nin proteksyon sa raldon na pag-inom kang Liver Aid. Mga tugang, dapat po o kaya dapat na iniugalion para mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan sa pagpugol kan paghubag kayan. May bisyo man wala. Mahilig ka man uminom o dae, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya ang mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide. Jerome, ano itong panihong? Mapatabla ang merindalan? Anong sabi? Akong pighanap? Anong sabi? Mapadarangon niyang kimerindalan? Okay. Saan mahatod? Baka si Madam ang maghatod, baka sugon si Dr. Eve. Bihon? Ayos. Pade, sabayin na tabi pade kay Biko. Yan sa Pero ayun ka ngayon. Pipadarhan ka na ngayon. May pasubra pang pig-iisip po na. Salbatana ka. Paring Dodds, maray na hapon tabi sa imo. Alright. Now, 20 minutos bago mag-abot ang alas 4 ng hapon. Sa pagbabalik, mga tugang, may sarong pagitang dapat na mang-ansa to yung health news, health tips. Mali lang ha. Pero, pag-irestoryahan ta muna ang mahiwagang tanog. Itadtod tabi ng mahiwagang tanog. Ang sa tuyang health news, may sarong research data by Kuya Nemi nan sarong lalaki o tao pagpirmi ng pipiro at pagkaaga, posibilidad tabi siyang magkaigwa ki demensya. Ano mo demensya? So, nalilingawan, pig-ulian na. Di ba? Pero may pagkakaiba yan ang demensya sa ano sarokan? Demensya Buddha, ano nga sarokan?
dementia and pareho man malilingawon, dementia Buddha. Ano nga nang salbatana? Saro baga ka na. Ay, oy na oy. Oy na o si Paring Dods. Oy na. Sarong dementia. Dago sa paday parago sa nandig dita. Dementia. Gusto sabihin so ngaya dilin siya. Thank you pare. Kanan tunay. Thank you. All right. Di ba? All right. Thank you. Ayan. Dementia. Ang ano ngayon, dementia. So ito bagang sugari ngaya nag-invest ka ngayang 1,000 naging 1,500. Iwan ka ngayang dementia na 500. Ayan. Senility. Yun. Thank you, Tabay, amigo. Nako nang ganito Rain. Thank you, Toy, amigo. Yan to discuss ron ta sa mga health tips. Pag ang tao nag-edad ng 60, pirming pirot, na dahil man lamang kikarason-rason, yan tabi, abangan mo yan. Mga saro nga dyan, amnesia. Yan, pwede, amnesia. Pero it might result may result to dementia. Yan, thank you tabi, Toy Rain, ha? Iyan taban sa tuyang pag-irestoryahan, kung may oras pa, pakalipas kay ni, mga tugang ang mahiwagang tanog na ang kantidad, 100 pesos, sa magkakahula kaya. Makalipas lang kan mga patalas. An oras hatod sa Indokang. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Hello, ka-gyms! Gusto mo ba ng full energy? Masarap ba humigop ng kape? Lalo na kung ito ay healthy. Narito na ang paborito ng lahat, Jim's Coffee Mix, na may natural herbs ingredients katulad ng Korean ginseng
agaricus mushroom, ganoderma, at spirulina. Marami na ang sumubok ng Jim's Coffee Mix. At ito ang kape na makatutulong sa inyong kalusugan dahil ito ay may natural herbs ingredients to boost your immune system. Mabisang kape na pwedeng makatulong sa may diabetes, insomnia, hyperacidity, constipation, high blood, at iba pa. Masarap ang kape pag healthy ang iniinom. Kaya tara, kape na! Kasama si Jim's Coffee Mix. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tinatawagan ng pansin ang ina o mga kamag-anakan ng batang lalaki na pinangalan ng Alfred Mar Gonzaga. Si Alfred Mar ay natagpuan sa labas ng bahay ni Mr. Franco Ortiz Jr. sa Barangay Tagungtong, Goa, Camarines Sur noong Oktubre 20, 2024, ganap na 7:30 ng gabi. Ang bata ay tinatayang bagong silang nang siya ay matagpuan. Mangyari po lamang na makipag-ugnayan sa DSWD RSCC na si Ligao City at hanapin ang mga social workers na sina Kate Genevieve S. Barcelon at Jocelyn A. Prelligera o kaya ay tumawag sa mobile number na 0947-585-4675. Tinatawagan ng pansin ang mga kamag-anakan ng batang si Enmar Pasagdon na ipinanganak noong Nobyembre 16, 2024 sa Masbate Provincial Hospital. Si Enmar ay nasa pangalaga ng DSWD RSCC simula pa noong Enero 22, 2025. Mangyari po lamang na makipag-ugnayan sa DSWD RSCC na si Ligao City at hanapin ang mga social workers na sina Kate Genevieve Barcelon at Jocelyn A. Prelligera o kaya ay tumawag sa mobile number na 0947-585-4675. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na!
Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa indong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DZGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Hi, ako po si Ma'am Melinda Wee. Good news para sa may mga problema sa kalusugan. Magkakaroon po tayong gagawing free health consultation on July 31, Thursday from 9 a.m. to 2 p.m. at CMD office in Donsol, Sorsogon. Second floor, JB3 Building, San Jose Street, Away, Donsol at top, Soreco office. August 2, Saturday, 9 a.m. to 4 p.m. at CMD office, second floor, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Pakidala po if may mga latest laboratory results kayo at first come, first serve po tayo. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Marami na ang nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon. Ugaliing makinig sa programang CMB Kalusugan at Kabuhayan Monday to Thursday, 6:30 to 7 ng gabi at kapag linggo, 7 to 8 ng umaga dito sa 729 kHz sa GB Legazpi. For more information, you may call or text 0939-9040717. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninadto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Oho. Thank you, baby girl. Madali lang ta. Sabi niya, Ray, apo din na tabi rin sa pag-asa. Sagin man nga mahagad kang forecast. Tailing mo ng gibo-gibo nila. Mga sarawayon ka po. Amnesia. Sabi kan saraw, Alzheimer's disease. Yan, magturugang yan. Tabi, magturugang yan. Sabi ni Nom. Nagpadala sa kuya si Noel ki video ni Tori Buda ni. Ano na kita? O nipan sa tuyang mahiwagang tanog. 5 minutes mga tugang bago tabi magabot ang magtapos ang satuya na programa ha. Kung dito matapos mo yan sa tuyang discussion, balikan tapos sa Lunes. Madali lang taon ni po ang sa tuyang
Kaya na nga ni lugo dito o sumaywagang tanog ta. Uni, 100 pesos tabi. O tayo, ito, sandali, ito. Galing nga mapagalan man ang salbatan ng ano nga? Oh. May nagkukuan baga. May lang. Oh, aber daw. Sige daw, 100 pesos tabi sa makakahula kang mahiwagang tanog. Dito. Una sa kasugpong ka, garing maloy ang pakarekodo niya. Maloy talaga. Mas klarado din saro. Mas klarado. Yan na. Yan. Ano ito? Sige daw. Gadi day ni kuya ni may makuano da ko. Magharapon kita kay Niki. Istorya kung ano yan. Mauranon nakasabay ang paros. Sala. Rida Kimaleta napiguyod. Sala. Ay. Gari, sala po. Kaya lang parinog talibong. Dementia, Alzheimer's disease. Salamat po sa texter ta, ha? Okay na. Wala na. Piguyod tabi na traveling bag. Ay, sukan yan. Traveling bag. Sukan, supig ka traveling bag. So, ano ito? Truly bag. Sala po. Trolley bag tabi na pinadalagan tapos natumba. Sala. Ay, hindi. Pero ulit, naghiro po siya. Igwa siya mga tugang kimotion. Igwa siyang movement, tabi. Ang satuya na mahiwagang tanog mo niya na hapon. Tabi, iyan tabi ang satuya na... Sandali lang. Pasalamatan ko si Pading Dodds. Sandali lang ha. May merindala pinalasa ko si Pading Dodds. Alright, sige. Yun na. Sabi ni Madam Mirna, tanog ka na start na luma ng tricycle. Bako tabi, Madam. Pero nagtatalibo, naghiro talaga siya. May movement siya. May movement talaga siya. Ano ito? I-share ko sa inyo kung anong movement iyan. Igwa kinangyaring motion. Luma na motor. Ito. Yan. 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 Ito, naghihiro siya eh. Yan. Ito. Leonin, no? Maray na hapon tabi kay Sir Boy Lanuso. Yan, Sir Boy. Maray na hapon tabi. Kaya luma ng motor. Day pong machine digdi. Day po ki machine na involved digdi. Yan, ha? Day pong machine na involved digdi. Yan, okay? Sige tabi. Yan. Dekang ikanganan maukod kung ano. Latusunta ka dyan, ha? Ikan maukod tabi. Sandali lang. Alas 4 na ugaring. Kutsing pigpandar. Ay, mali. Wala po siyang motor. Wala po siyang motor. Kwan po siya. Naghiro po siya, pigmanual na maghiro. Ayan. Mga latang pigbubutong kan mga aki. Napaharayo, Madam. Napaharayo. Pigmamanual siya, bako siyang lata, bako metal. Ang hapot, ano yan? Ayan, okay? Hen. Sabi niya, pigpush tabi na kareta. Ay, mali po. Pigpush na kareta, mali po. Kutsing nagaandar, mali po. Sige daw. Wala siyang manual po siya, wala siyang makina. Ayan. Alright. May lang.
Nandali lang. Good afternoon po, Henry M. Malog kaya so aki ko sa Bicol University. Ngunya na semestre. Nag-take broadcasting. First choice niya, nakalaog po siya. Tapos, journalism ang second choice niya. Naka-enroll na po siya. First year. Wait, teacher ka po niya? Ay, di ko. Day po. Day po. Bako niya pa ako teacher, kung first year siya. Dumaan na pa ako sa mga madudunong, mga sarap. Bago po, si Sir Sitke, bigatawan ako, mga pang third year, fourth year. So, kano ba ako yan eh? May mga tagas na. So, pwedeng pag napasala ka, pwedeng kalinturahon ka. Bago po, dahil pa akong first year. Tapos, second year, tabi na lo. Duman pa ako sa third and fourth year. Okay? Yeah. Pakiutrot, sandali lang. Uliton ta. Grass cutter, mali. Backhoe, mali po. Auto na pig, busol. Sala po. Sala. Ito. Okay, sandali. Ulitin natin, Ulitin eh. Yan na. O yan na. O yan na. Ano na? Dito na garing madiscuss ngunyan sa tuyang health tips, tabi regarding duman sa pag maedad ka na, kung pirmi ka na tabing turog, pirmi kang pirot, magtaga pa check up ka. Diba? Magtaga pa check up ka sa doktor, tabaka kung iba na iyan. Di man kikarason-rason, pirmi kang turog, pirmi kang pirot. Ang karmatilya na pigbusol. Aha, mali. Mali. Saro po siya tabi na araw kaya tawan ta ka mo kiklo. Alas 4 na sa magabong na lang ka mo grare lugod sa kwan sa Monday. Iyo po alas 4 na. Mapaaram na kita ta. Yaw na po si Monsignor Noe. Yaw na po si Monsignor Noe. Budan sa tabing mga mga estudyante. Alin mga programa ko yan sa duwa? Ining duwa? Imbes na si Monsignor Noe. Sige. Di mapaaram na kita ta sa Lunes naman kita magdarangugan. Sabado man ngunyan. Alas 5 po ako sa Lunes. 5 o'clock sa Morning Hirit. Good morning kay Sir Boy. Tanog po kidram na pinaligid. Sala po. Sala tabi. Basta circles. Tawan ta ka mong close. Circle siya. Circle. Itong circle na ito, kung paano tuminanog, yung hulaan nito. Buda, ano ito na circle na ito? Salamat kan sa pagantabay. Ini pang lalaking hindi inuumaga. Goodbye. Maray na hapon sa Nugabos. Mabuhay.